May pinagawa pala guys, concert 302. Ito guys ang kanyang likod. Yan. Dalawang speaker lang guys ang kapitan sa likod niya, right and left. Wala na rin na yun nandito guys. Yan. Pero sabi na mayari guys, hindi na natin pag-unahin ito, yung kanyang mic. Yung pag-unahin na lang natin guys dito, yung kanyang bass, mid, treble, volume. Yan lang guys, sabi ng mayari, umuugong na ito. On natin na. Yan. Pansin nyo na guys, umuugong yung amplifier, kahit naka-off na yung kanyang volume. Siyempre guys, may previous vlog ako kung paano guys mag-analyze ng trouble na isang amplifier. Siyempre guys, pag naka-off yung kanyang master volume, nag-humming yung isang amplifier, doon tayo guys mag-concentrate sa kanyang amplifier board. Dito guys, tinanggal ko na yung kanyang takip. Yan, yan guys yung kanyang transformer, 24.5 AC. Medyo tama-tama lang guys yung kanyang supply, pambahay. Ito guys yung kanyang main amplifier board, may dalawang relay. Ito guys yung kanyang capacitor, 35 volts, 4,700. Ito guys yung kanyang OPT. Yan, gumagamit siya guys ng 1/1941 in 5198. Hindi pa kita yung number. Yan. Pero ganito guys na umuugong, may idea na tayo guys kung saan yung problema nito. Dito guys sa dalawang kanyang main filter capacitor. Checkin natin to guys. Magbigay ako ng kunting idea kung paano mag-check ng capacitor. Ito pala guys yung kanyang ilalim. Yan. Ito. Titesterin ko guys, gamit yung analog, para may idea yung ating mga viewers kung paano guys mag-test ng capacitor on board. Yan. Plaster natin guys yung ating analog na pole tester. Tingnan nyo guys, nakaset sa times 10. Titesterin natin to guys, tong main filter capacitor. Yan. On board. Hindi natin guys tatanggalin yan. Yan, titesterin natin yan guys, gamit ang ating analog. Hindi tayo guys gagamit ng digital. Ito guys yung paa ng ating capacitor. Ito, yan. Kung napansin nyo guys, pag ni-reverse mo yan guys, yan, kita ba yung reverse, reverse. Pansinin nyo guys, kumpara dito sa kabila, ganyan, yan, reverse, reverse ulit, yan, bumabalik sa 0. Samantala dito guys, pansinin nyo, yan, yan, dito yan, ganyan. Isa lang guys ang ibig sabihin, buo ito guys, sira. Yung guys, buo ito guys, sira. Dito na pala tayo guys. Isukat natin to guys yung video para hindi masyadong mahaba. Ito nga guys, pinalitan natin tong isang capacitor na ito. Ito guys yung pinalit natin. Mga galing din ito guys sa mga amplifier. Matibay pa nga ito. Yung mga galing sa mga lumang amplifier. I-plug in natin to guys. Yan. Power. Siyempre guys, off natin yung volume nya. Yan. Kung napansin nyo guys, hindi na siya umugong. Lalagyan natin ng kunting music. Sana hindi copyright yung music na ikakabit natin. Yan. Copyright pala yun. Yan. Okay na siya guys. Yan nga. Ulitin ko ulit. Capacitor lang guys, sira niya guys pag nag-humming siya. Yan nga, may previous vlog kasi ako guys, na pag ino-off mo guys yung master volume, pag nawala yung kanyang ugong, ang ibig sabihin guys,
nandito guys sa kanyang to control o doon sa jack. Pero pag kahit naka-off siya guys, umugong, dito na kayo guys mag-concentrate sa kanyang main filter capacitor or doon guys sa kanyang main amp.